eyes ko. Ito na mismo. Ito na. Papakita ko na kung ano ang laman ng box. So, hello guys! It's me, Ayla, and for today's video, gagawa po ako ng panibagong vlog. And mag-unboxing po ako ngayon, and I hope you guys like it. At bago ang lahat, syempre, i-fix ko din muna yung mukha ko. Magme-makeup ako. Ayun, tapos na ako baby. Saba. So, yun, tapos na ako mag-ayos. And wala na ding maingay. And guys, magpa-proceed na tayo sa unboxing! Ayun. Na-deliver siya sa akin ng courier kanina. Mga alas 3, ganon. And, alam niyo ba na itong product na to is nakuha ko lang ng napakamura. Pero hindi ko na sabihin sa inyo kung magkano. And, ilalagay ko na lang sa description box. And, hindi na lang tingnan. Bali, yung pinadala sa akin is, nagulat ako kasi, nandito lang siya, naka-bubble wrap lang. And, meron akong nakita na, ito, at saka, ito. Bali, 'di ba? Pagka ganito kasi, mag-iisip tayo. So, sabi ko kanina kay Kuya Courier, kung pwedeng buksan kasi parang nag-aano ba ako? Anong tawag doon? Nagdadalawang isip akong kuhanin kasi baka mamaya sira, 'di ba? Ganon. Eh, sabi naman ni Kuya, hindi daw pwedeng buksan. Eh, ganun daw naman talaga sa rules nila, hindi pwedeng buksan. Pero, pwede ko naman daw i-return kung may sira. Eh, so, right away, na pag-alis mismo ni Kuya, binuksan ko na siya. Ayan. Bali, nakalagay lang dito is yung sticker, yan. Saka, yan. Bali, binuksan ko na din siya kanina. Kung ang kailangan kong malaman. And ngayon, i-review ko lang siya. Ayan. Saka, yan. Dito nakalagay yung pinaka-ring light niya na dito sa loob. Saka, eto naman yung stand. And, eto na nga. Wait lang. Ayan, eto na nga. And, 1, 2, 3. Yan. 26 cm and at may ring light. Ito, cellphone holder. Saka, meron na din siyang stand. Bali, the ring supplement lamp is suitable for selfie and live video streaming and etc. It has the functions of fill light, beauty face, beauty eye, brightness skin. Ito. Ayan. Napapalit-palit yung ano niya. And, sabi din dito ay ayun nga, can also adjust for 3 color temperature. Ito yon. Yan. And ito yung favorite ko, number 2.
And according your favorite to adjust various shade and is equipped with a variety of heights and angles in use with frame, which is a beauty weapon. Yan. Pwede siyang pahinaan yan. And pwede din siyang palaksan. Yan. Ayan. It is fragile. Ganun. Yan. Okay na yan. Saka, yan. Ring fill light. Ito yung ito yung nasa unahan niya. Ring fill light. Fill light in beauty face. Make face and eye in beauty. Maganda ba? Night core extreme and multiple color temperature. Ayan. Kung kita niyo naman, diba? Ayan. Ang ganda ng eyes ko. Kasi, naka-ring light ako ngayon. Talagang iba siya. Saka, na-focus talaga. Maganda tong yan. Itong may yellow. And, ito yung pinaka-favorite ko. Kasi, medium yan. Ayan. Tapos, guys, eto, nakatayo ngayon sa harapan ko ang ring light na sinasabi ko. And, next video, eto na mismo. Eto na. Papakita ko na kung ano ang laman ng box. Niya kanina na may lukot-lukot siya, pero ako yung tao na kahit lukot-lukot yung box, tinatanggap ko pa rin. Saka, pero syempre di ba nakaka-worry kasi baka basag na yung nasa loob, ganan. Kaya siguro yung iba, chine-check din nila talaga yung box and talagang i-comment nila dun sa ratings, ganon. Lalagay nila na lukot-lukot yung box, ganan, pangit, ganon. Kasi ang importante sa akin is yung laman. Saka, syempre, yung box naman, kapag natanggal na natin yung laman, pakalat-kalat na lang siya and itatapon. Kaya, sayang lang din. So, ayan guys. Ang una nating bubuksan is etong stand. Ayan. Eto siya. Ay, mapakita ko sa inyo kung paano ito ginagawa. Dimmable. Ito, ayan, mayroon siyang tatlong angle. Yan. Pwede mo siyang i-push, gano'n. And then, mayroon siya dito. Yan. Pang-adjust. Bali, ito guys, is hindi lang ganito kahaba. Pwede natin itong pahabain. Yung super haba. Ayan. Mahaba nga. Anong brand ng katalang tinira mo? And, eto siya. Kapag mababa lang talaga. Ayan. Kung nakikita nyo naman, parang isang upo ko lang, magka-level kami. Ito naman, yung nasa, ginawa lang para, kasi diba, fragile, so dapat ayan. Eto siya. And, mayroon siyang plastic sa loob. Tingnan natin. Ayan. Check natin. Ayan. Nakikita ko na. Ayan. Ito yung pinaka-ring light niya. 26 cm. Kasya yung ulo ko. Yan. Perfect na perfect. Pang TikTok to, ah. Bali, hindi lang siya 2 meters. Meron pa ditong nakatupi. Ayan. Open natin siya. Sobrang mahaba talaga to. Ayan, oh.
Hindi ko alam 5 meters ba ito. Hindi ako magaling sa mga metro eh. And, ayan. Meron ditong, ito. Meron ditong switch. Ito, adjacent, minus, plus. Ito, pang-add. Tapos, ito yung pangpalitan. Kasi itong ring light na to, dimmable. Yan. Saka ito, meron siyang white, merong yung medium, saka yung medyo may yellow. Mamaya, papakita ko sa inyo. Yung laman pa rin ng plastic na to, meron siyang, ito na yun. Ito na yung phone holder. Adjustable siya. Yan. Saka, what's inside this? Ayan, merong isang ganito, pang-connect siya dito sa pinaka-ilalim ng ring light. And, bale, ito na. Mag-set up ko na siya. Ayan. Inuna ko is yung stand. Ayan. Open ko lang siya. Ayan. And then, adjust lang siya ng konti. Ayan. Tutulak mo lang yung part dito. Tapos, adjust. Ayan. And then, after na nito, proceed na tayo. Yung sa pinakita ko kanina. Ayan. Bali, ito ay connected siya dito. Meron kasi dito, ito. Yan. Meron siyang thread ba tawag doon? Ayan. Ipinasok ko na siya. And then, ilalak ko lang. Yan. Saka, next ko na, ito na. Yung ring light na natin. Cut lang natin siya. Wait. Baka masira siya. Ay, hindi. Mali pala ako. Dapat ito pala muna. Iko-connect ko dito. Ano ba naman yan, Ayla? Para ka namang tungaks. Ayan. Para madali na siya kasi, 'di ba? Baka masira pa. Yan. Bali na i-connect ko na siya dito. Then next naman, eto na. Pasok ko na siya. Hindi ako magaling magpasok. Sinusundat ko lang yung ikot. Careful lang kayo kasi itong wirings baka mahigit or maputol. Careful. Kaya dapat kasabay siya ng pag-ikot ng ring light. Ayan na. And we're done. Ayan. Gawa na siya. Tcharan! Yan. Pwede siyang i-extend. Pwede naman siyang palitin lang. So, maliit lang yung ginawa natin. And then, meron ako dito, ginamit ko yung itong pinakaulo ng charger. Kasi wala siyang free. Ito lang, pa-USB lang yung port niya. Tapos, sasaksak ko lang siya. Yan. And then, 1, 2, 3. Tcharan! Meron na! Bukas na siya. And, yan. Na-a-adjust yung color niya. Yan. And mamaya, magki-clip tayo. So, yan guys. Bali, nagpatay ako ng ilaw. Yan. And, yung mismong ring light lang. Yung pinaka-ilaw ko ngayon. Yan. Ipapasok lang natin to dito. Tapos, ready na tayo. Ready na siya. Kakabit ko na to. Guys, isa pa pala, hindi lang pala ito pwede, hindi lang pala dapat lagi kang merong electricity sa tabi mo. Kasi itong ring light na to is pwede mong gamitin anytime, anywhere. As long as meron kang mahiwagang power bank.
Yan. Gumagana to sa power bank kasi meron tong USB port. Eh, di ba kanina pinakita ko, USB ported yung ating dulo nitong ating ring light. And yan guys, napakita ko na sa inyo kung anong effect nung ibang color na to. Ayan, ito yung super yellow na sinasabi ko. Ayan, ito naman, favorite kong part of yan, yung mild lang. And ito yung white, ito yung ready na ready para sa online class. As you can see guys, talagang wala akong ilaw. Yan. Kita nyo naman. And ito lang talagang ring light ang meron tayo. Yan. Balik na natin sa favorite color ko. Yan. Diba ang perfect? Parang ang ganda-ganda ko. Alam niyo ba kung ano pa yung isang maganda dito sa ring light? Kasi hindi siya kagaya ng ibang lights na talagang nakakabulag. Yung nakakasilaw ba? Eh kasi to, talagang pag tumama siya sa mata mo, talagang parang normal lang na ilaw, na parang wala kang ilaw sa harapan mo. Kagaya nun, kahit anong color na hindi siya nakaka-affect sa ating eyes. Yan. Nakakapagpaganda lang siya. Ready na siya and ready na din akong umara-ara. Ayan, and to end this video, guys, alam mo magandang ending? Siguro yung photos ko na lang. Bye, guys! Thank you for watching and do not forget to click the bell button. Subscribe na kayo, guys! Guys, total nanood na din naman kayo. Please like and follow this my YouTube channel, I Love Panganiban. And guys, iniimbitahan ko rin po kayo na i-like ang aking Facebook page, which is I Love Melissa Panganiban. No, I Love Panganiban Gaming, sorry. Nagla-livestream na din po ako, and guys, please support me.